na school supplies by Rupuso. Let's go. Ako mo, kailangan mo kapakaulitan. Baka may sumulit ba? Payos. Kasi matalik siya ba? Hindi pa makan? Hindi pa sana pa nga daw ano lang ako nga ngogit. Hindi ko gali dito. Ano pa? Ay, kapit lang din mga... Ang puso namin irahaon, namin adobo, namin mata na tortahon. Pag-gamay-gamay yun yan. Parang Charan! Look at the puso, diba? Sama ka namin ka puso, kamaan karimis. Very organic. Yeah, the puso is life. Ano pa? Sama nga akong salaman. na aanta. Puso is life. Bigyan pagod pa, ha? Sige, dalawa ko na lang eh. For your information, ang puso ka dyan is, tinanan kita na, hindi kaya pinangahuyan. Hindi dyan pinanakawan. Ikaw digyan sa may bukid. Digyan sa may ay rapat hindi mo matanaw yung tawag. May balinghoy or kasaba sa English. Balinghoy or kasaba sa English. Come here. Okay. Meron pa? Nalipos ka mo kailan. Yeah. Ano? Okay lang, di apa? Pingkuan? Kapang ipa, okay lang. Ipa, susuron. Ay, super kaya okay nga magpuso. Buyag-buyag lang, gid-buyag lang. Parang pa. Okay na pa. Ay, namin ka puso. Pa. Cut mo lang. Ay, mag-video ba ako? Sige naman ba? Please do. Please do like. Aman sakto. And please do like my channel as well. So YouTube is waray-waray mo pagod na. And I really appreciate kasi managalantaw sa akon kag nagasapdag, kag sa nagasubscribe. Thank you so much. May God bless you more and more. Bye. Okay. Kaya ako saging, day.